mga mare, Maring Rose is here again. Ngayon po gagawa tayo ng corn pancake. So kung handa na po kayo, so panoorin po natin. Kailangan po natin ng 2 pirasong corn. Yellow corn or white corn, okay lang po siya. Ngayon po, slicein po natin. Pero kung gusto nyo pong gadgarin, pwede rin po ninyong gadgarin. Yan yung malaking hole na panggadgad. Okay lang po yun. Kailangan natin ng 2 cups of flour, all-purpose flour, 3 teaspoon of baking powder. Kasi wala tayong self-rising flour, kaya ito na lang po gagawin natin. Kung wala kayong self-rising flour, pwede kayong gumawa na lang po ng all-purpose, tapos lagyan nyo na lang po ng baking powder. Tapos po, lalagyan po natin ng 1 teaspoon of salt. And then, i-mix na lang po natin. I-mix lang po natin siya para ma-dissolve po yung salt, baking powder po sa flour. Pagkatapos po, kailangan po natin ng green chili, tsaka itlog. Tsaka kailangan natin ng feta cheese. Kung wala po kayong feta cheese, kahit mga anong klaseng white cheese na po. Tapos 2 cups of milk. Kung wala po kayong fresh milk, kahit mag-dissolve na lang po kayo ng powder milk. Kailangan din po natin ng 2 to 3 bananas. Gawa ng 2 lang po. 2 lang mayroon kaming, so yun na lang po. Black pepper. Ito na po yung kernels natin na ginadgad po. Ngayon po, kung wala po kayong fresh, kahit yung mga nakalata po, pwede po yung gamitin. Ngayon po, i-mix na po natin yung flour. Dissolve po natin siya. Gaya po yung sinabi ko, pag wala po kayong fresh, kahit po yung kernels lang po. Lagay na natin yung chili. I-slice na po natin siya. Tapos konting black pepper powder. Then, yung feta cheese po, i-crumble na po lang po natin. Pag wala po kayong feta cheese, kahit anong white cheese po. Kung wala pa rin po kayong white cheese, kahit anong cheese na po pwede. Then, yung itlog po natin. Then, i-mix na lang po natin sila. I-add na po natin yung milk. Pwede rin po kayong gumamit yung pang-whisk, yung di kuryente po na pang-whisk. Kailang tinatamad akong gumamit, kaya ito na lang. Minano-mano ko na lang. Kasi saglit lang naman ito eh. I-mix lang po natin maigi. Yan po, after na i-mix natin, ilip po natin ng 5 to 10 minutes. Kailangan po natin na 1 teaspoon of vanilla para po pang marinate natin konti dun sa saging po. Habang nagpiprito po tayo, mamaya marinate muna natin ang saging para po magkaroon po siya ng masarap at mabangong aroma nito. Pwede po kayong gumamit at kahit anong klase pong saging. Yung saba na saging, pwede rin po yun. Basta hinog po sila, okay lang po. Yan po, i-marinate po natin yung saging. I-set aside muna. Ngayon po, magpapainit tayo ng pan. Kailangan po mainit na mainit po. Lagyan po natin mga half to 1 tablespoon of oil. Ngayon po, magluluto na tayo. Gagamit po tayo ng measuring cup. Mga 1/4 hip po yung punong-puno po na cup. Yan po, kung gusto niyo pong medyo malaki yung size, magdagdag na lang po kayo. Yan. Lulutuin po natin siya ng mga 2 minutes po siya. 2 minutes. And then, after 2 minutes, pagbalik na rin natin 2 minutes ulit.
po. After 2 minutes ulit. Yan po, balikan natin after 2 minutes. Yan, i-check na po natin kung hindi na po siya dun sa gitna. Wala na pong lumalabas na puti. Yan po, luto na ho. Ang gagawin na lang po natin, i-keep going na lang po natin silang lutuin hanggang maubos po yung nagawa nating butter. Ang ano ko lang po, kung ano po yung size na gusto nyo, kung malalaki, okay lang po siya. Kasi yung sa akin, talagang measurement po yung ginagawa ko. Bahala kayo kung gaano kalalaki yung gusto ninyo. Nasa inyo na po yun. Ito pong hawak ko, gumawa po ako ng ilalagay ko sa side ng pancake. May tomato, coriander leaves, cucumber, at saka vinegar po. Tsaka konting salt. Bahala na po kayo kung anong gusto ninyo na ilagay po sa side. Ito po yung banana natin. I-prito na po natin siya. Ihuli po ninyo. Yan. Para siya nag-caramelize na siya. Huwag naman pong gaano sunog. Ito, preparing na po tayo. Matapos na natin lahat yung pancake natin. Lagay po natin yung side, yung ginawa nating salsa or anong tawag dito? Salsa or salad. Ganyan po. Kahit ano pong gusto nyong ilagay sa side, okay lang po. Tapos, lagay na rin po natin yung saging sa side niya. Yan. Yan na po mga mare, ang pancake natin. Sana nagustuhan ninyo. Pag nagustuhan nyo po, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share. Pakiclick na rin po ang notification bell po. Maraming salamat po. Bye!